Umpisa na natin mga kaaksyon ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Ngayong hapon, isa na namang ama ang mula pa sa Legazpi City ang isinugod kamakailan sa ospital at sumailalim sa agarang operasyon matapos pumutok ang ugat sa utak. So, ito ang problema ngayon, Miss Elbe, no? Sa sobrang stress ng mga tao, problema, talagang nagkakaroon talaga ng sakit sa ulo, sa pag-iisip, sa puso, hanggang pumutok pa, ang mga ugat. Ano, Miss LB? Alam ko yung nararamdaman mo, Miss LB. Mamaya papakwentuhin kita. Kasama naman natin ngayon si Jennifer Imperial, ang hipag ng pasyente na si Paulo Imperial. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon din po. Apo. Kumusta po ngayon ang sitwasyon po ng bayaw po ninyo? Hanggang ngayon po, ma'am, nasa ICU pa din siya. Wala pa ring malay po. Wala pa ring malay dahil nasa ICU. Kailan po ba ito naidala po sa ospital? Noong January 22 po. January 22. So, ilang araw na din po? 7 days na 7 po. days. So, base po sa sinabi ng doktor, ano daw po yung sitwasyon ngayon ng bayaw po ninyo? Sa ngayon, under observation pa din po siya kasi kahapon po na operahan na naman siya dito sa tracheostomy. Kahapon? Opo. So, ibig sabihin, kahit po nasa ICU siya, unconscious po ba itong Unconscious. unconscious? Dire-diretso po yung operasyon. Sa iba naman po, nasakit po niya. Una po na pinasok siya sa ICU, inoperahan na po siya sa ulo. Pero dati na po, naoperahan na siya dati dito sa left side. Ngayon, dito naman po sa right side, naoperahan naman ngayon. Tapos, kahapon nga po, dahil nga daw, hindi pwedeng magtagal yung ventilator sa sa bibig niya, kaya inoperahan siya tracheostomy. Okay, nanay, maliban sa iyo, sino pa ang naasahan nyo na mag-asikaso o magbantay dun sa ospital para sa bayaw niya? Andun naman po yung mother, tapos yung brother and sisters din po. Itong bayaw nyo, ma'am, may asawa po ito? Or Meron anak? din po. Merong asawa, tsaka merong anak. Dalawa po. Okay, sabi ng doktor, ano ba yung pinakakailangan nyo ngayon? Siguro po sir, yung lang namin, kailangan lang po namin. Yung sa pang-araw-araw lang po na gamot niya, lalo na po yung mga antibiotic. Kasi yun naman po ang ng doktor, mga antibiotic po. Ate para sa Jennifer, bayaw mo ito, di ulo. ba? Opo. So, asawa ito ng kapatid mo. Kapatid ko po. Oo. Panganay po. Kumusta naman ngayon yung kapatid mo? Ganun pa din po, wala pa ring malay po. What I mean is, kumusta po itong kapatid mo po? Siyempre, yung asawa po niya ay nasa ICU. Okay naman po. Okay naman siya. So, Nakakapupap naman. oo. So, ibig sabihin, matapang yung po. personalidad ng kapatid po niya. Opo. Tsaka matapang din siguro yung pasyente. Ayun. Kasi hanggang ngayon, talagang lumalaban po talaga siya. Tama. Ilan po yung anak po nila? Dalawa po. Dalawa. Ilan na po yung mga edad? 6 and 2 years old. Batang-bata pa, no? Yes po. So, talagang kaya siguro lumalaban pa lalo itong bayaw po ninyo dahil alam niya na meron pa siyang mga anak Yes na po. maliliit. Yes po. So, para sa medikal na pangangailangan, kasama natin muli itong si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa muli, Miss LB. Yes po, good afternoon. Matanong ko lang po, nanay, yung pong bayaw ninyo, naka-private ward ba? Nasa ICU po. Hindi po, what I mean, mayroon ba kayong kinuwang consultant? Wala naman po. Wala po. Oo. So, Talagang- yung discount card po, may nakalagay na classification, nakita niyo ba kung anong class? Hindi po. Kung Okay, ganito lang gagawin natin, nanay. Yung kailangan po ba ng antibiotic, dinadala ba sa pharmacy? May note ba sa likod yung pharmacy na pinibili sa binibili inyo? po sa labas, ma'am. Reimbursable ba yun sa PhilHealth? Hindi po pa. May PhilHealth ba kayo? Meron po. Okay. Nakausapin po natin si Doc E. Nagawan ko ng paraan na makausap si Doc E na mai-purchase namin yung gamot if ever na pwede mai-charge sa MAIP. May social worker po doon sa ICU. Pwede nyo siyang kausapin regarding sa food assistance. Yes po. Meron kami food assistance sa mga pasyente na medyo matagal-tagal na naka-admit na kailangan talagang tulungan. I-endorse lang kayo sa amin ng social worker. Yung hospital bill po ninyo, rest assured na isi-zero balance namin ano man ang mangyari. Ayun. Salamat po. Ayun, Thank you napakalaking tulong yan at wala na po kayong kailangan isipin pa po, ma'am, para po sa babayaran po ng bayaw po ninyo, ng pamilya po ng
kayo po, siyempre yung kapatid niyo po, talagang problemado yun. Malaking ano? tulong na yan. So partner. wala na po kayong iisipin patungkol sa hospital bill dahil sagot na po ng Ako Bicol Party List. Salamat po. Ayan. So ano po yung pakiramdam niyo po ngayon, ate? Medyo maluwag-luwag na po na wala nang ibang maisip kundi siguro yung pang-araw-araw na lang nagastusin namin. Opo. At syempre, dagdagan ng panalangin. Dagdagan Yes po po. natin ng panalangin. Tanong ko lang, sino po yung nagbabantay sa kanya doon? Sa ICU po, ma'am, bawal po yung Papa, bantay. yung Andun pong na sa watcher na labas. nasa labas, Yung sino po? kapatid po, minsan Pwede yung pong babantayin nanay sa akin po. sa Malasakit Center, table Yes 4, para po. ma-interview ko doon kung ano Okay yung po. pwedeng ibigay. Opo. Padala na din po yung discount card or yung blue card. Opo. And then yung mga reseta po na pinapabili sa inyo. Yes. Igagawa natin ng paraan kung paano ma-purchase ng hospital. Opo, Ayun. ma'am. Yun! Yan ang Salamat. sinasabing ora mismong tulong po pagtugon po sa inyong pangangailangan medikal. So Yes. gumaan po ba yung pakiramdam niyo, ate? Yes po, ma'am. Thank you po. Maraming salamat po. Ayan. So lalabas po kayo dito na bit-bit niyo po yung Magandang balita, magandang partner. balita at yun po, wag po kayong mag-alala, nanay, dahil kami din po dito ay sasabay po namin sa panalangin yung kagalingan po ng inyong pong bayaw. Salamat po. Eto, tanggapin niyo po din itong grocery pack para naman po sa kapatid po ninyo at sa pamilya po ng kapatid po ninyo para naman sa pang-araw-araw. Salamat po.